Gaman ibang lang tabasura dyan. Adam mo ni Papang Gudjay. Ikataglo yung tumakon. Gano'n natin ni Papang. Ano to? Ano nga lang hindi ko ah? Donay? Sir, how? Accuse me. Ano? Ayan. Napudot! Ito ko lang naman nadalang kanin. Ikaw mong agi kasi ko ano anak. Uwan ka nagtag-isa kayo. Bagay yung amin. Bagay sa ka anak. Uy, pababal gamot lang! Uwan? Nablab ka niya. Gatahan ka saan na nagkapukati school na mabising ka dati kami. Jake naman pa ibon lang dati ko na ko. Adagta ni Papang mo, pingatang ang kabutong nan. Haan nga agkagat taaso ta nakakwadata. Grabe ka bata ko.
walwalong man. Ay, nagsakit dito. Masih kung nangyarisan mo, nakipag-isan mo, ano yung nangyarisan? 4 to 5 months siguro siya mga doon. Oo. Pangtaluan dyan na, no-confirm nga kasi kung sino. Kasi masugugaan ito sa mga basta niya tatalo. Parpak mo Mariana. Abi dyan, yung ML ni Takay ko. Basketball. Nabanglo ata niya. Surf mo. Ate namang guna daw si Makadinata. Iyaw mo man data sa tamayin pang nawarat ka. Makawaya ka. Ito mo na, ata makapa-stress man ni Makay na. Son, apay tantalo ti kas titay di ba upat datoy? Sumarot. Tatlo lang. Upat ti kas toy. Upat. Upat ko nako. Pagka talaga min nag-basketball, nabannog ka na garo dun. Manuha talent ko. Hindi ako. Ay, no. Ayan lang. Yeah. Ang ka ba niya panjibagir dati ni baka berdurokon dan. Man. Tidak mana dah. Oh! Ada bagi tu ada. Datoy! Ayay. Dati bagi daw? Di tak boleh nanti raan. Bagi datoy? Ay, sige pa. Baka kailangan gamit na. Plastic dati niya. Gadula ko nga ba? Nagmay pala no kasta niya. Ngam na makapag nagkasakit yung ulo. Nga. Ay, nagkitulikin ko nga. Magkakapag napag yun, no? Kaysa balang panawagin yan.
ka na ginawa tatay kayo? Apa yun? Ano, hindi ka pumunta sa bahay. Siyempre, sa doon. Hindi ka man lang tumulong. Magsaga daw. Agin na kamot, Joyce. Hindi. Trabaho dapat dapat, bulak-dakil ka. Ina. Wala kang nagtitesa. Hindi na eh. Makarelate ng isa mo. Kung ko na. Yo! Hindi na makapag-na. Busog mo na. Busog mo, Joy. Kain pa mo. Ang kahit mabawasan, bartana sa nga din ng sakada ta soft drinks na yun. Hello. Hi. Amag mo lasing iram data. Amang kwartak pag gasolina ko ng city. Pati ta 500 nga. Oh. Diyan may turturungan. May mas dati na ikan niya. Yan na ikan dati? Di ba bukas sa tinima? Isa pa? Dati yan nga sapsap. Ay, hindi ko dati, di ba? Aquarium pa. Yun. Dati. Di pinukot sa yung aquarium ko. Dati yan yung naiwas. Kasama ko pa iti ano. Faster. I need to use some water. Tapos mo ko ah. Mag-inom. Hindi pa bulag mo lang. Oo, ano ko Mga 25. Nga saritaan ka. Minsan lang ay mga taon. Pagbit lang ang mga ginoon. Ang dapat kang ipagbiiton o rayang kang kumain. Basta Alas 11 ka ang pan. Kanya ko mga oras, alas 7, alas 6. tak mo pa? Sete? What? Sa is. Sa una ang. Ang dami trabaho dito. Alauna nga. Ano ang nasibigat? Parbangon ka nga apan. Manang ko.
Pwede. Bigot ko itong mga buhay. Bakit naman ang pwede ka naman? Pang, pinatanda mo? Parang ang ginom. No, ginong ako di ko di babae ko kanyang di pinatay ko pala eh. Alam mo. Biladong dugot ah. Pa, no ginong ko bayadong ajay tinapay ko. Nachukuit, ano nagdagko kini mama Jowan mo. Magin ni mama Aduel. Kay may sleep. Mama ma. May mga squad. Ito lang yun. Hindi na ba? Hindi na pala napapakanagan ba na? Yeah? Bakit ka nagpilan pa nila kapakanagan ba na? Mano ka taman? Magkakalat sa gamit niya. Ala pa, sarang gamin. Bakit sinabi ko po adi? Adi ka lang adi.
Tinagyan na ata ng sticker. Sino to ni? Kawa-kawa. Box white ako niya. Ang gaji. Kita mo alin mo. Yan lang ang pati ko. Hindi isip na. Ngayon. Aji, abulas ng abuka. Talo. Ay, patay mo anak. Nya, abulas ng abuka. Ne. Abulas ng abuka. Gusto ng abulas ng abuka. Pero ne, abulas ng abuka. Pwede ba nikin?
Pa! Pa! Nainak ko na natulog RBE. Nainak na natulog RBE. Ano, sorry? The squeezy up and moving. Oh! And
Talagyan mo sa tiyan ko na. Yan talaga ang buhay. At nang masanay. One? Ang sharpin mo, Chin, eh.
mabisingkan. Magtigas ka? Magsabay man. Mangkan Joy. Di ka mangkam? Kalat ka na namin. Ay, kagaling na ko dyan.
Dito na naman. Isulat niya ay bayad. Ay itayak pa ng umaga. Ang tinis ng unang nito. Tila pa na di magpagala. Tingin pa rin siguro ay istorya na. Ay babad na pinakay mo. Diyan naman na. Ay na.